channel, Johnny V Vlog. Kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. Today's video guys, ay nandito tayo ngayon sa Inararo, Porac, Pampanga. At papunta tayo ng Big Falls or Delta 5. Dito lang yan sa Inararo. Tara guys, samahan nyo kami. So yun na nga guys, at pababa na kami ng quarry. Ayan, kung makikita nyo mga buhangin na yan, no? At once again guys, please don't forget to like and subscribe sa ating channel. At huwag nyong i-skip yung mga ads natin dyan. At ayan, medyo mainit na kahit na alas 6 pa lang. Kaya kung pupunta kayo dito guys, mas maganda agahan nyo. Pwede pa naman ilusong yung mga motor dito guys, pero kami mas pinili namin na iwanan dun sa biyanan ng kasamahan namin para mas safe na rin. Basa. Yep. Kabunya maili ni. Talagay mo kanya yan. Bon, buring nanong last message mo kaya sa mo. Hanggang mo yung time lapse yan. Last message. Daw na balas sa bata. Bigyan kita 20 pesos. Daw na bala magpalit. What? Bye bye. See you. See you. See you when you get there. Oh, sir. Phone. Ikaw na pala dyan ha. Dedebone daw niya. Delay.
guys, ayan, malapit na po tayo ng ano, malapit na tayo sa Big Falls. Ayan, more than 3 hours na kami naglalakad. Yeah, boy. Ayan, medyo mabato lang yung nalalakaran natin, pero wala naman siya matatarap guys, kaya chill lang. Ayan o, si Boss Jeffrey Navarro ng SNR Sakalam. Ayan, chill lang o. Alright guys, ayun, natatanaw na natin yung falls. Ayan, konting hakbang na lang ay nasa falls na tayo. Ayan, at syempre nandito tayo sa ulihan. Kasama natin yung pangmalakasan na SNR. Ayan, Jeffrey Navarro. Ayan, Sakalam. ayan, present na present yan guys sa mga hiking natin. Pangmalakasan yan. Masaya to, ma-enjoy kayo sa hiking. Status mo Jeff, okay lang? Okay lang boss. Chill lang, no? Chill. Oh, shoutout mo yung TL mo. Shout out kay DLJC Harili. Di ka sumama, naglaba ka na naman. Budol! Budol! Ayan guys, tingnan nyo naman, ang lalaki ng mga bato. Alright. Good, tabid na naman tayo ng ilog. Tubig, ayan. More than 3 hours na kami naglalakad guys. Konting ingat lang, baka mahulog yung cellphone natin. Uy, malamig na yung tubig dito. So yan, si Jeff mag-isa na lang. Ay. Right, yung daan natin, ayan, natatapunan ng mga malalaking bato. Ay, hindi na natin makita yung mga kasama natin. Lalaki ng mga bato. Ito rin yung dinaanan ng ano no guys. Ito rin yung dinaanan ng lahar. Ayan. Nung pumutok yung Mount Pinatubo. Ayun yung mga bato, buhay na buhay. Ginto ya, Jeff? Ginto! Magpapamember ako ng Jera siya. Sana, inis na. Ayan guys, nandito na tayo sa Big Falls. Ayan, Big Falls ng Inararo, Porac, Compact. Ayan, napakalakas ng tubig guys. Ayan guys, nagpe-prepare na sila at kakain muna tayo bago tayo maligo.
are some better days.